tinatanggap tayo ng Diyos sa kanyang presensya sa lugar at sa anmang panahon. Hindi kailangang maghintay hanggang umaapaw tayo sa salita o bat-bat ng pasakit ang ating buhay, ang ating kaluluwa bago tayo lumapit sa Panginoon. Sapat na ang magtungo ka lang sa kanyang harapan. Kahit wala kang sasabihin, o kahit wala kang masambit. Eh okay lang 'yon. Ang mahalagang dahilan sa paglapit sa presensya ng Diyos ay yung kilalanin siya at ialay sa kanya ang dangal na nararapat sa kanya, ang papuri at luwalhati na dapat nating ibigay sa kanya. Hindi kailangan ang maraming salita para dito. Ang kailangan lamang ay manatili sa harap ng Panginoon. Hayaan mo na ang mismong presensya mo ang magsalita tungkol sa anumang pinakamalalim na nagaganap sa iyong buhay o sa iyong kaluluwa. Siya ang ating Diyos at tayo ay mga nilalang niya. Ang kaluluwa natin ay yumuyuko sa harapan ng Diyos bilang parangal at papuri. Naghihintay ng kanyang kalooban para sa ating buhay isipin mo lang, di ba yung mga politiko at iba pa ay laging dumadalaw sa kanilang mga pinuno paulit-ulit, hindi upang magsalita, kundi upang makinig at kumuha ng instruction o kaya ng mga paalala. At minsan, upang makita lamang sila ng kanilang pinuno. E tayo naman ay hindi lang mga lingkod lamang hindi mga tagasunod lamang. Tayo ay mga anak ng Diyos. Tayo ay mga naghahanap sa Diyos at lumalapit sa Kanya upang ipakilala ang ating pagmamahal at katapatan. Ang ating kagalakan na hindi natin masambit sa tuwing tayo ay nasa harapan Niya. Kaya sa maghapong ito, huwag nang magintay pa ng magandang pagkakataon o ng tamang panahon para humarap sa Diyos. Ipaalala sa iyong sarili, katukin ang puso at sabihin, manatili ka lamang sa harap ng Panginoon. Sapat na yun.